Hello mga bata! Excited na ba kayo sa ating magiging aralin ngayon sa arts? Ito ay tungkol sa stick puppet. Mas madali na lamang ito kumpara sa mga naunang puppet na nagawa na natin. At katulad ng mga nauna ay gagawa rin kayo ng pagtatanghal. Handa na ba kayo? Tara na at matuto! Para sa Arts 3, Quarter 4, Week 5, ang ating aralin ay stick puppet. The most essential learning competency constructs a simple puppet based on a character in a legend, myth, or story using recyclable materials and bamboo sticks or twigs. Ang araling ito ay naglalayong matutunan ang pagbuo ng payak na puppet ayon sa karakter o tauhan sa kwento sa tulong ng patpat at iba pang patapong bagay. Ang mga gumagawa ng puppet o puppeteers ay nakapagsasagawa ng dula-dulaan gamit ang iba't ibang uri ng puppet katulad ng puppet sa daliri, puppet sa medyas at puppet na patpat. Inilalagay o hinahawakan ito ng isang kamay at ang kabilang kamay naman ang nagpapagalaw dito. Narito ang ilan sa mga halimbawa ng puppet na gawa sa medyas. Narito naman ang ilan sa mga halimbawa ng puppet na patpat. Dadako na agad tayo sa unang pagsasanay. Sagutin ang mga tanong sa susunod na slide. Ang mga tanong na ito ay base sa nakita ninyo mga halimbawa ng puppets. Una, ano ang masasabi mo sa mga halimbawa ng puppet? Ito ay sa sarili ninyong opinyon. Pangalawa, ano sa palagay mo ang mga ginamit na bagay sa paggawa ng puppet sa larawan? Tama, ang una ay gawa sa medyas, ang pangalawa ay gamit ang patpat. At dadako na tayo sa pangalawang pagsasanay. Basahin at unawain ang mga pangungusap sa susunod na slide. Isagawa ang mga ito at i-video ang sarili habang ginagawa ito. Paggawa ng stick puppet. Narito ang mga kagamitan. Patapong bagay katulad ng cardboard, popsicle stick, kahon, glue, pandikit o tape, gunting. Narito naman ang mga pamamaraan. Una, ihanda ang mga kagamitan sa gagawing puppet. Pangalawa, umisip ng tauhan o karakter na gagawing puppet na patpat. Pangatlo, iguhit ang mga ito sa cardboard at kulayan. Maaaring gawing kakaiba ang puppet kaysa sa gawa ng iba. Pang-apat, gupitin ang mga naiguhit. Mag-ingat sa paggamit ng gunting. Panlima, idikit ang ginupit na karakter sa patpat. Pang-anim, linisin ang lugar na pinaggagawa ng sining. Ngayon ay ipapakita ko sa inyo kung paano ang paggawa ng stick puppet. Ang ginamit ko mga bagay ay kung ano lang ang mga bagay na nakikita ko sa aming tahanan. Tandaan mga bata, hindi kailangan bumili. Maging resourceful at gamitin ang inyong imahinasyon. Tandaang muli, sa paggawa ninyo nito ay i-video ang inyong mga sarili at ipasa sa inyong guro.
Ngayon ay lilinisan muna natin ating pinaggagawaan ng puppet. Dadako na tayo ngayon sa pangatlong pagsasanay. Sagutin ang rubric sa susunod na slide. Gawin ito sa inyong sagutang papel. Narito ang rubric sa paggawa ng puppet sa patpat. Lagyan ng check ang kaukulang column ayon sa iyong ginawang likhang sining. Narito ang mga pamantayan. Una, gumamit ako ng mga patapong bagay sa paggawa ng puppet. Pangalawa, naging malikhain ako sa paggawa ng puppet. Pangatlo, nalinis at naayos ko ang lugar na pinaggagawaan ng puppet. Pang-apat, natapos ko sa takdang oras ang gawain. Para sa pang-apat na pagsasanay, gumawa muli ng puppet sa patpat ng paborito mong cartoon character o inimbentong character. Humanda sa pagtatanghal.
Ngayon naman, magsagawa ng pagtatanghal mula sa ginawang paboritong cartoon character na puppet sa patpat. Sundin ang mga pamamaraan sa susunod na slide. Pagtatanghal na ginawang puppet sa patpat. Una, bigyan ng pangalan ang ginawang puppet sa patpat. Pangalawa, umisip ng isang palabas na makapupukaw ng pansin ng mga manonood. Pangatlo, magpakita ng isang pagtatanghal gamit ang nabuong puppet na patpat. Hayaang ang manonood ay ang mga kasama sa bahay. Para sa panglimang pagsasanay, iguhit ang bituin kung oo ang iyong sagot at araw naman kung hindi. Una, nakalikha ba ako ng puppet na patpat na naaayon sa karakter o tauhan sa presentasyon o pagtatanghal? Pangalawa, nagamit ko ba ang puppet sa pagpapasaya ng iba? Pangatlo, napahalagahan ko ba ang puppetry sa pamamagitan ng paggawa ko ng puppet na kakaiba ang disenyo? At pang-apat, may napulot bang mabuting aral sa aking presentasyon o pagtatanghal? Mga bata, ang inyong mga kasagutan dito ay naaayon sa inyong ginawang pagsasanay. Dadako na tayo sa pang-anim na pagsasanay. Sagutin ang mga tanong ayon sa iyong karanasan sa paggawa ng puppet. Gawin ito sa iyong sagutang papel. Una, nakadama ka ba ng kasiyahan sa paggawa ng puppet at bakit? Pangalawa, natutunan mo ba ang iba't ibang pamamaraan ng paggawa ng puppet? Patunayan. Pangatlo, sa iyong palagay, nasiyahan kaya ang mga kasama mo sa bahay sa iyong presentasyon o pagtatanghal gamit ang puppet? Bakit? Dadako na tayo sa pangpito at panghuling pagsasanay. Buuin ang talata sa susunod na slide. Piliin ang tamang salita sa kahon. Gawin ito sa iyong sagutang papel. Ang puppet na patpat o stick puppet ay isang uri ng simpleng puppet sa tulong ng patpat at iba pang patapong bagay. Ito ay isang sining na nagbibigay ng saya at nagpapalawak ng isipan ng mga bata. Please like this video, subscribe, and get notified.